Nasa Aldi kami ngayon. Miss Celeste, ito ba yung sinasabi mo na parang Marie? Yung dito kami ngayon sa Aldi. Ito ba yung ano mo? Yung sinasabi mo? I-try ko to siya next time kung okay siya for you. Char. So, balikan ko siya pag ito yung sinasabi nyo po. Yan, laro na naman ang Netherlands later versus France. So, nakalabas yung mga orange na naman na banderitas. Oh. Ang bilis ng oras, guys. 11:30 na. Tapos, free sirot ngayong umaga, di ba? Kasi nga, bakasyon kami. Ay, nakalimutan ko. Welcome na naman sa panibagong video. I didn't even do an intro. Yun. Busy yung umaga namin ni Rod. Nag-pack, nag-prepare. Natin si Ana sa school. Ano pa kami kanina, nag-meeting kami ng contractor namin sa Pilipinas. Dami kaming ginawa, guys. And then, anyway, ready na yung mga gamit namin. So, ilalagay na sa sasakyan. And then, vacancy. We're on vacation. 4-day holiday. Yan. Tapos, alas 2, diretso namin pick upin si Ana. Tapos, alis na din po kami. Guys, magdala ako ng yan mo yung ano namin, rice cooker. Ayan, tapos may bahaw pa dito, may kanin pa, i-fried rice ko yan. Ayun, ibo makta. Yung soup. Pasta sauce namin, leftover. I-transfer ko sila sa mas malaking bag. Ito, tomato soup ni Ana, magdadala din ako. Sus, may buko. Ah, hindi pala. Kala ko buko. Ilagay ko dito para hindi mapanis yung rice. Ano pa ba? Ayan yung yan. Tapos yung pang low carb ko na chocolate drink. Tapos magdala din tayo ng low carb sweetener. Para hindi masyadong laay yung ano natin laay. Ayan. Para sa aming pancake kasi may pancake kami tonight maybe. Yung ating malakasang chicharon. Ito, powdered sugar para sa pancake. May sriracha din ako dito. Yung mayonnaise ko, kunin ko pa. Black pepper kasi mag-egg kami. Tapos biscuit ni Ana. Chips dito. Buang your vitamins. And then, ayan, pang snack din yan. And then, yung aking Himalayan na salt. And then, ito. Magdala din pala ako ng mga trapo. Ano trapo eh? Yan, mga pamunas. Basahan. Kasi baka walang basahan dun like nung last accommodation namin. So, magdala tayo. Yan. And then, magdadala din ako ng rice. Of course. Dala ako ng brown rice. Yan. Hindi na lang po ako magdala ng kape. Kasi mapapakape na naman ako. Yan, may rice tayo. Yung taksan na ng rice namin pala. Yung measuring cup ng rice. Hindi po ako masyado nagaganyan yung dito mini-measure. Usually cup yung ginagamit ko. So, yan. Ano pa ba? What else, Wang? What else do we need? Oh, no, the oli. Oli, very, very important. And then my mayonnaise. We still have a lot in the fridge, Wang. Oh, okay. This is unopened. I was looking for this. Okay. Ito yung hinahanap ko. Pero minsan lang po siya sa Aldi. Buti meron pa. Ito yung minimix ko sa aking
hot chocolate. Yung ano, yung lumpia, mamaya ko na lang ilagay dito. So, para hindi siya 2 hours po kasi yung biyahe namin. Para okay lang yung soup tsaka yung spaghetti sauce kasi nga ano talaga siya ba iced. So hindi talaga siya mabilis na masira. Pero yung lumpia kasi pag nag-soft na, tsaka na dahil. So yun, ready na yung ibang gamit namin. Ano na lang, pick upin na lang talaga namin si Ana mamaya. And mag-ano po ako, duto ako ng aking first meal. Magto-12 na kasi. So, kita-kita tayo mamaya sa daan. Yung mga halaman ko pala nilagay ko dito. Kasi dito siya. Open kasi siya dito. Hindi ko pinost yung blind. So, I will leave it like that. Yung cortina lang yung isa sarado. So, masyadong mainit para sa mga mga halaman ko. Yun. And then, siguro sabihan ko na lang yung aking mother-in-law na kung pwede puntahan yung mga halaman ko ba doon sa labas tsaka dito pag hindi umulan. So baka mamatay sila ba, malanta. Kain, ito yung ating first meal. Kailangan tukunan ng wedding. Pero yung kunin. Tapos may lumpia ko. Cheat day starts again today. Yeah, I did. Yan na yung aking diaper bag. We just leave this open? Yeah. Ito yung aking diaper bag or baby bag. Hindi na baby sana, pero may bag pa din ako palaging ganito. Yung mga halaman ko, andyan na. Si Ruth ready na din. Oh, grabe. Do you have a cap for yourself? And then ako, naka-jacket na po ako kasi medyo malamig. Naka-ganito lang ako. Shoes, tapos, ayan, yung ating para comfortable ba? Mabilis kumilos. Lahat ng gamit namin andun na. So si Ruth nag-ready naman ng snack ni Ana. Kasi for sure, gutom po siya pag pick up namin. Gabi yung eye bags ko guys. O kasi alas 4 kami nagising ni Ruth. Nagising si Ruth ng mga before 5 a.m. So ako din, hindi na ako makatulog ulit kasi nga bumaba na siya. So, gising na din ako. Kaya, yan. Sensyaan na. Parang panda tayo for today's video. But yeah, gusto nga palang i-shout out, sabi ni Miss Alpha Gadia, napapa-shout out siya eh. Papa, shout out. Shout out. Si Ma'am Alpha, and then of course si Miss Celeste, si Sam, si basta may mga nagko-comment po na sorry, pasensya na po no, hindi ko kabisado lahat ng pangalan. Yung mga naalala ko lang yung palaging nagko-comment ba si Annabelle, si Miss Mimi, sino pa? Si Miss Virginia. Basta madami salamat po sa mga hindi ko na mention. Thank you sa palaging panonood ng video sa amin at pagko-comment. Papa, wakan. Alis na kami kasi pick up pa namin sa Ana guys. Umuulan pa. It's raining. So, kita-kita na lang po tayo mamaya. No? Baka makapag-vlog pa ako mamaya ba. Sana hindi masyadong irritable si Ana sa sasakyan. See you! Umuulan guys. Doon pick upin namin si Ana. Doon dito yung mga parents iba. Dito lang ako mag-video no kasi bawal mag-video doon. Hey. Kasi may mga bata ba makikita yung mga bata, bawal siya. Malapit na sila lumabas. Okay, basa mi guys. Medyo basa kasi umuulan nga, grabe ang lakas ng ulan po. On the way na kami, vacancy. Vacancy? Gutom yung isa. Buti prepare si Ruth ng pagkain pa. I thought we were going to the Dinbos direction. Can, but I go from Uder and Nijmegen. Okay. Yeah. Now, good luck, Papa. Yeah. 2 oras yung drive ni Ruth, guys. So, chill lang siya dyan. Chill lang kami pala ni Ana.
Ayan, oh. Pag may mga nakita kang mga ganito, meaning, may ice cream sila. They also have iron ba? Milk. 1 euro. 1 euro. Wat? Na, 10 iron, 1 euro, 85. Ala, ang mura ng, wala pang 2 euro yung ano, itlog. Alleen streekhoning. Er is electricity on this one. Hè. Okay. Anne, deze niet aanraken. Hè? Niet aanraken, skat, hè? Dat is cool, oh. Ah, okay. Oh, they have fresh milk also. Ano is yogurt. Wala. So, matitest dito kung gaano ka-honest. You want ice cream too, Bam? Nee, dankjewel. They even have meat, papa. Kijk, Ik wil graag met may mga iba't ibang cuts sila Een ng meat. bakje? Oh, kom eens, kom eens. May ano din sila, chocolate. So, self-service siya, guys. Yan. Ah, kom eens. May honey din. Weer een bakje. Yan, may honey. Moet je niet Na, inzetten, ja? may cake mix pa, oh. Je moet niet inzetten. Itlog, nuts, Ja, moet je inzetten? strawberry Moet je jam. even op knopje duwen, op die blauwe. Doe maar duwen. Kijk. Nee. There you go. There, oh. Spoons are here. Ja, daar wordt maar goed. Pak eentje, skat. Ja. Here you go. Anna. Papa heeft vorentje. Even papa op duwen. Voor papa ook helpen? Ja, doe maar. Doe maar eventjes voor handen kunnen helpen. Doe maar daar even neerzetten. Just put it here first. Ja, doe maar. Ja. Kijk. Oh, even yoghurt, hè? Like I told you, they even have meat there, Dodo. Different cuts, oh. 3 euro per 100 gram. I don't have seeds, so they're lucky. They have one euro extra. Oh, wacht. Oh, may sitting area din sila dito. And on the other side, meron din doon. Maganda dito pag summer na. Van de koe. Koe heeft die gemaakt. Magama ko, guys. Kom maar hier, kom maar hier. Sweets na naman. Natta, kom maar. Je met de auto. Yan yung dalawa. Hindi pa kami dumadating. Pero ayan, may ice cream na, ha? I'll just get some from Anna. Lekker, skat, toch? Yeah. Yan, naghihintay na kami ni Ana. Dito na po kami, pero nasa may entrance pa kami. Magtatanong pa si Rodjan pa kasi may mga binibigay sila sa guests before kami mag-enter. Hindi ko alam kung ano yung nasa mga bag. Yan, nag-i-explain na yung staff sa Kairot. Wow! Dat is de zwembad, swimmingpool. Ah, Dit is yun yung binnen buiten, swimmingpool. het is buiten zwemmen. Ah, mooi. Vind je die leuk? That's mooi. Yung outdoor This na house is swimming also pool. nice. Ay, ang pangbata talaga siya. Wow! Zullen we daar dadelijk staan? Ja, dat is echt mooi. Ja, Hè? we doen we eerst zwembad, hè? En dan springkussen. Wat begrijp je? Yung mga bahay namin, ganito guys. Papa, dan moeten we daarin, ja? Weet je welk nummer? Yeah, 390. It's at the other end. We have like this. It's there's a lake. We are way on the other end. He said, but it's only 8 minutes walk top. Ah, to but that's the okay. Ganito daw yung accommodation namin. wel is. Nandito na kami sa loob. So, ayan yung main door. Pagpasok nyo, diretso yung ating table tsaka chairs. And then, may maliit na room dito. Ayaw ni Ana eh, pero pwede si Ana sana dyan. Ja, Ha? deze is het tafeltje. Okay, now mag tafeltje. We must clean ourselves, they say. Yeah, okay. And then, may TV sila. Ito yung kitchen. Kita ko sa inyo mamaya. Yung couch. Tapos, ito yung kanilang maliit na toilet. Ayan. And then, ito yung shower area. Ang cute, diba? Yung pang shower ba? And then, lagayan ng stuff dito. Towels, yung toiletries. Ang cute niya. And then, ito na yung bigger room. So, dito, parang double sa, parang queen size ito.
Cute siya, guys. Tapos you can put this down. Oh, you can't. Apparently not. So, blackout ba ito? Okay lang. And then, malapit po kami sa lake. Malaki pala dito and every, may play areas, maliliit na play areas. Anna, there's a small playground outside. Ayan. Kita nyo sa may dito, sa kitchen. Ayan. Can you see it? Yeah, move to the other side. Yeah? Yeah, I can. Yeah, you can play there later, huh? So, pakita ko sa inyo yung kitchen. Ayan, may dito, may dishwasher. I think they will give you the dishwashing liquid, Dodong, or tablet. Yeah. And then microwave. Yan, lutuan natin. Dito yung kanilang pangluto. Yung stuff. Okay. And then dito. Okay. Mga baso. Cute nyo. Uy, ang linis pa. I think this is new. Lay down diha. Ano yung maliit na sink natin. Mga plates dito. Yan. May, yan. At alam nyo ba, ang tawag sa, ayan, sa water heater dito is water cooker. Yan, if gusto niya ng coffee. Itong ating ref, ready na to. Naka-on na, malamig na. Ako talagang naka-on. Yan. Yan lang guys, simple lang po. Pero maliit, pero siya. Good enough for us. So excited po kami na mag-spend ng hanggang Monday dito. Si Ro tsaka si Anna sila guys, mag-swimming sila. So ako, ako ng mga gamit namin mag-ayos. Kasi na ngayon mga 6 o'clock na. Yeah, okay. Papatulong siya sa yas niya, sa jacket niya. Are you going? Mama. Oh, no? Mama, Okay. So, bukas na naman po ulit. Hindi naman daily vlog ito, pero next time ulit na ating vlog. Mag-vlog po ako bukas dito. So, maraming salamat sa panonood and kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Samahan niyo po kami dito sa aming maikling bakasyon hanggang Monday. Salamat. Doy, masus babush!